Iyo lang may ring. Dawa ano? Iyo lang. Diyan ka na sa... Iyo. 5 seconds lang niyo ha. 1, 2. Ano to? Angelo! 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1. Maya magtara. Halat na Karen! Gawa ka! Pamada! Pamada ha! 3, 2, 1. Go! Wala. Ano dato? Vietnam. Ano? Okay. Picture yung ano. Okay. Next. Ano bang grouping mo? Group yourself is to one. Ha? Bayro. Piramid. Hindi pa rin nag 13 singles pa. Ano kang sign kung group? Di dapat ano?
Bye!